Welcome back to my channel. Guys, actually nag-order ako ng items, 3 items sa Shopee. Para to kay Bella. Kasi siya nag-isli ako nagpakita kasi haggard na sa lola niya. So ito na lang tayo sa items. I-unbox ko siya. Bali, nag-order ako ng 3 items para kay Bella. Sana nga magustuhan niya to. And then, in-order ko to nung June 24. And then, after 4 days, kanina dumating siya. Mga dalawang oras na tayo. So, ayan. So, bubuksan natin guys kung okay ba yung sinend-seller sa akin. Bago siya nag-prepare ng items, pinicture niya muna and then sinend niya sa akin. So, okay naman to. Mukhang okay naman to sa seller. So, mamaya ilalagay ko yung pangalan ni seller then sa ating dito. Then, ngayon gagawin natin guys, i-unbox natin siya. So, ito. Check mo na. Tapos naka-ano pa siya talaga. Naka-bubble wrap siya. Plus nakalagay siya ng fragile. So, safe talaga. Ayos yung pagkaka-balik ni seller. Worth of ano lang siya guys eh. Nabot lang ng 296. Yung order ko kasama na doon yung delivery. PNT mo delivery. So, ngayon guys, bubuksan na natin siya. Sana magustuhan ni Bella. Ayan. Bali, ito pala siya, yung scratching board ni Bella. Ito nasa 100 plus lang to eh. Ay, hindi, 154 to guys. Ito siya, okay naman, walang damage. Yan, at meron siyang ganito. Free. May free pa siya. Okay. Cute. Okay, ito gusto natin guys. Oh, wow, cute! Pink. Ito siya guys. Ito lang din yung binili ko sa kanya. Yung pagkainan niya ng water and then food. Yan. Ito siya. Ganda yung okay yung seller. Mamaya ilagay ko yung niya, yung link ng seller. Para kung gusto niyo mag-order guys sa mga pusa, sa aso, yung mga items sa ganito. Mga pets, accessories, cat accessories. Pwede kayo mag-order sa kanya. 296 kasama na yung delivery fees na nasa 60 pesos ata yun. So, ayan. Mamaya ipopost ko din siya. So, ito, okay naman siya. Good. Okay yung seller. Thank you, seller. Thank you po sa Shopee. Yun, guys. Yeah. Sige na, kain ka muna, Bella. Mamaya na. Eat muna, eat, eat. Eat. Eat muna. Later na. Kain mo muna. Eat. Eat mo muna. Eat muna. Mamaya maglalaro. Later na. Eat ka muna. Eat ka muna. Eat ka muna. A few moments later. Gusto ni Bella. Scratch na, scratch. Scratch, tara. Dali. Tuwan-tuwa si Bella.